Ay, pre, kung ginagawa mo. Oy, wag pre. Ang ginagawa mo, pre. Ah, pre, ay, ikaw pala. Oh, Ang ginagawa mo. Okay lang, anong ginagawa mo? Parang... training ng boxing. Ay, sakto. Magaling ako dyan. Yan, champion ako. Oh. Kasi nasa-belt ko yan sa bahay. Yan, katawag niyan. Oh, Napakanipis. parang mga manufacturer yan. Ganyan. Malam na. Payat-payat. Sige nga, subukan mo nga. Hindi, tuturo na lang kita. Yan. Oh, Tuturo ko ano sa'yo bang pagtuturo mo? kung paano umilag. Oh, Yung mga shield na ganyan. Shield. Ganyan. ganyan. Yan. Yan. Oh, ganyan. Parang nagmamaneho ng ano, barko. Kaya yan. Ganyan. Oh, Tapos, ganyan. Para tap-tapin mo yung ulo niya. oh, Yan. Tapos ganyan ulit. Para shield. oh. Yan. Yan. Okay ka nga. Ikaw nga. Ganyan. Combo. Comboin mo. Oh, Tangin, saka ka talaga. Ganoon. eh, di ba, sabi mo combo. Combo, di binilisan ko. Hindi, yung mga 30% lang. 30%? Yung lakas mo. Yung lakas. Ano yan? Bakit ganyan? Ganun nga. Ganoon. Di ba boxing? Ano ba to? TikTok? Hindi, boxing nga to. Boxing oh. Ba? Ay, oh, sige. Ano yung first step? Ganun nga. Oh. Ang kulit na ito eh. Oh, Oh, ganyan. oh, Ganyan. oh. Kailangan yung pet mo pag ganoon. Yan. Ba't ganun? Nasa boxing ba yung ganun? Oh, para maano yung mga referee. O, sige, try natin. Papaboran ka nila. Sige, yung sige, mga- sige. Yan. Ganun. Yan, inuha. Oh. Oh. Ay, ganun. Oh, galing mo tol. Ay, Ganun. Sure, mananalo anong ka style na. yun? The shield. The shield. Ay, depensa. Oh, Oy. ganun. Oh, Ikaw nga. Oh. ganun. Ganun ulit ah. Tapos, Ganyan. Ganyan. Ganun. ay, ganun. Ganyan. Ganyan. Ay, galing naman Oh, na ito. tapos, Buti nakilala kita. tapos, ganun. Para sa mga pang dipinsa. Sa mga Depensa. dipinsa ulit. Ganun. Ganun. Yan. Ganun. Tigas ng balakang ko. Kaya yan. Oh, sige. Gawa. Oh, dipinsa. Ganon. Ganon. Tapos ganon. Ganun. Tapos, ganun. Ganun. Yan. Ay. Tapos, Ayos ah. tapos yung panuntok mo, ganun. Ganun. Parang si Ganun. Rolo. Ganun. Oh. Ganon. Ganun. Ganon. Ganun yan, ganun. Ito nga. Ganun na lang, ganun. Para kung na-knockdown, suntokin mo ulit. Ganun. Parang empanada festival lang. Malta. Oo. Ay, ganon. Ganun. Nagtatanim Ito nga. ng pagay. Ganun. Ganun. Oh. Sige. Tapos, Sige nga, pakitaan mo nga ako Ako yung na. mabilis. Oh. Bona. Oh. Diba? Knockdown na, nanuntok ka pa. Parang hirap naman yan. Wala na bang iba? Yung easy lang. Ano, ganon. Ganon. Tapos, ewan ko sa'yo, parang roller coaster na hindi ko maintindihan. Ano ka ba? Champion nga ako, yung mga dito. So, Ay, kaya pala maraming maraming, ginaw ka? Napakarami mong oo nga eh. Pasapasa na lahat eh. Pasapasa na lahat eh. paragbag naman yung nakikita ko. Paragabs. Hindi. Okay lang yan. Oh, sige. Okay, go. Seryoso. Ganun. Diba, ganun muna. Oh. Gagawin mo ito sa laban ha. Oh, sige. Ganun. Yung ganun. Ganun. Tapos yung ganun. Ganun. Yan. Pag na-knockdown mo na, suntokin mo pa ulit. Tapos yung referee, Tapos ibandog ko pa. ganun. Parang impis. Ipis? Ba't kasama yung ipis dyan? Hindi, may ipis sa bunganga niya eh. Kaya ko pinayatan. Ganun. Kayata mo. Sure, panalo ka doon, Tess. O sige, gagawin ko yan sa battle ko. Manood ka po. Oo. Ikaw na magiging coach ko. Oh, Sige, salamat sa'yo. Sige.
Bukas.